So last time pinakita ko sa inyo na yung mag-crimp ka ng 4 lang ng wire ay gagana siya sa internet. So gamit natin siya ngayon. Connected yung LAN. Meron pa yung internet. So try natin kung makapag-play siya ng video. Ayan, walang problema. 4 na wire lang yan ang kinrem natin, 2 pair. So gumagana siya ngayon. Ngayon ang tanong ng iba ay kung putol itong cable, pwede bang idugtong lang siya na katulad sa mga wire ng kuryente? Okay, so try natin niya ngayon. Papakita ko sa inyo para malaman nyo kung pwede nga ba or bawal. So lagyan lang natin yung router dito. Sa ngayon gumagana siya, di ba? So putulin natin dito ang UTP natin. So putol na yan. Namatay yung LAN, ang ilaw, nawala tayo ng connection. Wala na. So i-try natin idugtong kung gagana siya. So itong itong ginamit natin na kulay, dahil 4 lang ang ginamit natin, green tsaka orange. Yung brown at blue iniwanan natin na naka ganyan lang. So idugtong natin yung green na pair at saka yung orange na pair at tingnan natin kung gagana. Green tsaka orange. Ito sa kabila, green, orange. Okay. Tali lang natin itong brown at blue para hindi istorbo. So pag nagdugtong, syempre kailangan pares din yung kulay. Kaya naman pwede na yung orange idugtong sa green. Unahin natin tong green. Balatan na rin natin yung orange. Putol pa. Okay. Green sa green, syempre orange sa orange. Green. Solid green. Stripe na green. Sa orange. Tabi muna natin yung green. Solid na orange. Stripe na orange. Okay. Orange sa orange, stripe orange, green sa green, stripe green. Ayan. So kabit natin, no?
connected. Ayun. May internet tayo. In short, pwede mo siyang idugtong. So pag nasa trabaho ka, alanganin, temporary solution, pwede mo siyang idugtong. Walang problema, gagana internet natin. Okay? Wala tayong problema sa connection. Connected. Alright. Please like this video kung nakatulong sa inyo, and subscribe na rin kayo para palagi tayong maka-upload ng mga informative na video. Thanks for watching.